Ang magtuturo sa inyo ngayong araw na ito. Isang kapanapanabik na kwento ang inyong maririnig at matututunan mula sa ating kwento sa araw na ito. Ngayon ay matutuklasan natin na ang lahat ng bagay ay bago na. Ito ay tula ng isang bagong panimula. Bagong pagkakataon sa lahat ng bagay. Gusto nyo bang mapakinggan ang aralin natin ngayon? Bago tayo magpatuloy, tayo muna ay manalangin, tayo nang yumuko at umikit. Panginoon, maraming maraming salamat po dahil kayo ang patuloy na gumagabay sa amin. Nawa po bigyan niyo po kami ng katalinuhan, karunungan at pag-unawa sa kwentong aming po mapapakinggan. Nawa po ay maisabuhay po namin ang mga aral na aming matututunan. Gab gabayan niyo po kami lagi. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Bago naman tayo kumanta at sumayaw, inyo munang i-like, i-heart ang ating video. Maaari niyo rin ito ibahagi pa sa inyong mga kaibigan. Okay ba yon kids? Maligayang panunood! si Ate Ella ang tagapagturo ng versikulong sasauluhin natin ngayon. Handa na ba kayong magsaulo? Dahil si Ate Ella ay handa na magturo sa inyo. Tara, atin ang simulan. Sa Aklat ng Jeremias, Kapitulo 20 Siyam, Talata 13, ito ang sinasabi, Kung hahanapin ninyo ako ng buong puso, ako'y inyong matatagpuan. Ang ibig sabihin, Kapag hinanap natin ng Diyos ng buong puso, Siya ay ating makikita. Kaya mga bata, huwag kakalimutang manalangin palagi at humingi ng tulong sa ating Diyos. Siguradong Siya ay tutugon sa atin. Babasahin kong muli at sundan niyo ako. Herimayas, Kapitulo 29, Talata 13 Kung hahanapin ninyo ako, nang buong puso, ako'y inyong matatagpuan. Mahuhusay mga bata. At ngayon naman, basahin muli natin at lagyan naman natin ng aksyon. Hermayas, Kapitulo 29, Talata 13. Kung hahanapin ninyo ako, nang buong puso, ako'y inyong matatagpuan. Wow! Ang gagaling naman! Umaasa akong sasauluhin ninyo ito at ilalagay sa inyong mga puso upang maalala ninyo palagi na ang Diyos ay kayang gawin ang lahat ng mga bagay. Tayo nang manood at makinig sa ating aralin ngayon. Patuloy lang na tumutok! Nandito muli sa ati Kati oras na para makinig sa ating aralin. Kung iniisip nyo ang isang panibagong simula, lagi ninyong tatandaan na ang Diyos ay laging para sa inyo. Nais nyo ba na ikaw ay maging matagumpay at masaya? Siya ang nagbibigay din ng mga bagong pagkakataon. Mahal na mahal ka ng Diyos, anuman ang mangyari. Nais kong ikwento sa inyo ang isang awit ni David inawit niya ito noong siya ay nasa ilang ng Juda Naranasan niyo na bang tumira o makapunta sa isang disyerto? Ang disyerto ay lugar na may initang klima at walang tubig. Ito ay isang mapanglaw na lugar. Makinig na mga bata, akin nang babasahin ang awit ni David. Ito ay matatagpuan sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo 63, Talatang 1 hanggang 11. Na may pamagat na ang lahat ng bagay ay bago na. O Diyos, Ikaw ang aking Diyos. Hahanapin kitang maaga. Nauuhaw ako sa iyo ang aking kaluluwa. Ang aking laman sa iyo'y nananabik gaya na isang tuyo at lupang uhaw na walang tubig. Si David ay sobrang nangangailangan sa Diyos. Naramdaman niyo na ba ang nararamdaman ni David? Kailangan niya ng isang bagong sitwasyon sa kanyang buhay. Akin ang itutuloy ang pagbabasa kung ano ang ginawa ni David sa pananabik niya sa Diyos. Sagay tumingin ako sa inyo sa sangtuwaryo na minamasdan ang kapangyarihan at kalwalhatian mo. Sapagkat ang iyong tapat na pag-ibig ay higit na mabuti kaysa buhay. Purihin ka ng aking mga labi. Pupurihin kita habang ako ay nabubuhay. Itataas ko ang aking mga kamay at tatawag sa iyong pangalan. Ang kaluluwa ko'y magsasaya at ang aking bibig ay magpupuri sa iyo. Napakatamis naman ang pag-ibig ni David sa Diyos. Sobrang pagmamahal ang meron si David para sa ating Diyos. Sobra din siyang nananabik na makapiling ang Diyos at samahan siya sa kanyang sitwasyon. Ikinumpara niya ang pag-ibig ng Diyos ay may mainam kaysa sa kanyang buhay. Tularan natin si David. Ibinuhos niya ang nilalaman ng kanyang puso sa Diyos kahit siya ay nasa gitna ng mahirap na sitwasyon. Kahit siya ay walang pagkain o kahit tubig. At ito rin ang sinabi ni David. Kapag naaalala kita sa aking higaan, ginugunita kita sa pagbabantay ng gabi sapagkat naging katulong kita. At sa lilim ng mga pakpak mong umaawit, ako sa tuwa. Ang kaluluwa ko ay sa iyo lamang at inalalayan mo ako ng iyong kanang kamay. Ngunit ang mga nagsisikap na wakasin ang buhay ko ay nagsisibaba sa mga kalaliman ng mundo. Sila'y ibibigay sa kapangyarihan ng tabak. Sila'y magiging biktima para sa mga asong gubat. Mga bata, may katanungan ako. Naalala mo bang manalangin tuwing umaga, pagkagising mo, at sa gabi bago ka matulog? Huwag mong kalilimutan ang Diyos dahil siya ang nagbigay ng bagong araw at kumakalinga sa atin araw-araw. Lagi ninyong tatandaan iyan. At para sa huling talata sa awit ni David, Ngunit nagagalak sa Diyos ang hari. Lahat ng sumusumpa sa pamamagitan niya ay magpupuri. Sapagkat ang bibig na mga sinungaling ay patitigilin. Isang napakagandang awit ni David ito. Sa ating pagsisimula, bakit hindi natin simula na kilalanin pananlubusan ng, ng Diyos? At atin siyang makikilala pa kapag tayo ay nagbabasa ng Biblia at nakikipag-usap sa ating mga magulang o kaya sa ating mga ate o kaya sa ating mga kuya na ang Diyos. Maglaan tayo ng oras para manalangin araw-araw. Natatandaan niyo pa ba ang isang awitin na read your Bible and pray every day? Tara, sabay-sabay nating awitin ito. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow, grow, grow. Tama kayo dyan. Lalago pa tayo ng lalago sa pagkilala sa ating Diyos. Kung sino siya, at kung ano pa ang kaya niyang gawin. Ang lahat ng bagay ay bago na sa tuwing nakatatagpo natin ang Diyos sa araw-araw. Bibigyan niya tayo ng bagong buhay, bagong kaibigan, bagong mga bagay at marami pang iba. Kaya mga bata, patuloy lang nating hanapin at kilalanin ang Diyos. Hanggang dito na la ang aralin natin ngayon. At ngayon Bago tayo manalangin, pindutin muna ang like o heart button at ishare ang videos sa inyong mga kaibigan, kalaro at iba pang miyembro ng inyong pamilya. Mga bata, tayo nang manalangin, muli buko at pumikit. Panginoon, maraming maraming salamat po sa katatapos na aralin na aming po tinalakay. Nawa po ay maging katulad kami, Panginoon ni David, na patuloy na binibigyan kayo ng pagkakataon na baguhin ang kanilang buhay, Panginoon. Naniniwala po kami na sa tong ito ay pagkakaloban niyo po kami ng mga bagong bagay, Panginoon, na kasama po namin kayo. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat sa inyong panonood.